Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Aking, Tikman na natin. aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. Oh! Ako yung may question. Kami. Dahil sila yung pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo. ano. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Tagay! Marami kagad
Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Gila? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat Dapat ganito na. ganyan. Masin! Ganito ang Dapat paghahawak. ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung Medyo ano, pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Kaya nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio.
Pwede Maaring mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay. Dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Oo. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Sabi. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang.
Kuya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCX na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa
sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kawin ka sa camera. Ay, kawin ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Pwede lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang... sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, Bukas na yan kasi it's already used anyway. oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guys, alam mo, lahatin mo na. Wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tsaka nga. Next is... Okay. Harap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! oh, yung ano, do not eat. Durugin mo like crap. Mama, do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig
Yes, yes. So, may nahulog yung silica package. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left, move it to the left, move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag. Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shania dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya na to! In the rain. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay si songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. May nahalo. Yung iba. Finish fried up. Yeah. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may
yan o kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpulin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, sir? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige,
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Love knows no boundaries. Boundary time na! And yes, mga mahal kong kabisyo, tama ang inyong pagkakarinig. Ito na naman po ang pagkakataon na talaga nga naman magbibigay tayo ng papremyo para sa ating minamahal na mga tsuper. It's love knows no boundary na naman, na kung saan hindi namin kayo tinipid. Ay nako, kami lang ang may 1,500. Oo, 1,500 pesos. At dahil dyan, hindi ko napapatagalin, etong lucky winner natin ay talaga nga namang isang Grab driver na nagparehistro na may plate number na. Ayan, nakita ko na NHS 4329. Congratulations! Ikaw ang ating winner ng 1,500 pesos. Walang iba kundi si Reginald Balaan. Oh, di ba? Ewan ko kung nabanggit na rin to ni Tanya Chinita, pero ikaw, Reginald Balaan, sinasabi ko sa iyo, deserve mo ang 1,500 pesos dahil sa hirap ng buhay ngayon, malaking tulong na yan. At syempre, pasasalamat at pagmamahal po yan ng 90.7 Love Radio Manila. Kasama mo ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Ito talaga yung ginagamit ko, kaya ang bango-bango ko kahit ang init-init at talaga nga namang ang lagkit-lagkit ng panahon. Kapag ito ang ginamit mong Fabcon, sinasabi ko sa iyo, fresh na fresh ka, pwede ka nang jumowa.
Okay, muli-muli congratulations sa'yo Reginald. Pwede mo nang i-claim ang iyong premyo. Dito lang yan sa MBC Building katabi po ng Aliw Theater. Sabihin mo lang sa guard na ikaw ay nanalo at dali-dali papupuntahin ka niyan dito sa Love Radio Manila booth para i-claim ang iyong 1,500 pesos. Di ba? Basic na basic. Ganyan din kayo kamahal ng Love Radio pati na rin ang ACS. Particular na ang Charm Fabcon Purple Eternity. Naku, sinasabi ko sa inyo. At sa mga nakatutok naman dyan, hintayin nyo lang baka kayo ay mahuli namin kasi hindi nyo masasabi kung kailan kami mag-book ng Grab, diba? Move It o kung ano man. But then again, pasasalamat namin yan kasi deserve nyo yan sa hirap ng buhay, diba? O sige na mahal, diretso na tayo sa usapang love. Opa. Ang init! Ganun talaga dapat yung entrada kasi totoo mahala, totoo sa panahon ngayon grabe yung init, 'di ba? Nakakairita, ano pa ba, nakaka-high blood, ano pa ba, parang karamihan sa mga tao ngayon nakasimangot, nagpapaypay. Nako, irritable, 'di ba? Baka pati yung jowa o asawa mo ay talaga nga naman yan na ang dahilan kung bakit nabibwisit sa'yo. At wag naman sana, no, baka yan din ang dahilan kung bakit kayo maghiwalay sa init ng panahon. Huy! Kaya ngayon, mahal, ngayong evening, hindi ako papayag na talaga nga namang magkainitan tayo ng ulo dito to the point na baka maghiwalay pa kayo at ang ending, maging single ka ngayong 2026. Huwag ka magalala. Kasi kapiling mo, kasama mo at kachismisan mo ngayon. Walang iba kundi ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, fresh na fresh sa babad sa araw, oo. Fresh na fresh kasi pumunta kami Muntinlupa kanina. Talaga nga naman nagpamigay kami ng papremyo, nagkasiyahan, di ba? Love Radio merch. Na talaga nga namang never ever akong nagreklamo kasi nakikita ko ang pagmamahal at ngiti ng mga taga Muntinlupa sa 90.7 Love Radio Manila. Wow! Anyway, makakasama mo ko mahal sa aking programang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spice, si Opa mo. At diba nga sabi ko sa inyo, parang tag-init na talaga no? Grabe na yung init. Naalala ko dati nung bata ako mahal, ang temperature na ina-announce ng Pag-asa ay naglalarurang sa 37, 40, diba? Dyan lang. Pero ngayon, umaabot na ng 50 degrees Celsius. Ang init sa Pilipinas na talaga nga namang nakakatuyo. Diba? Imagine mo, tuyot na nga yung love life mo, tuyot pa yung skin mo dahil sa araw. Diyos ko, combo-combo. Diba? At sa inyong mga may jowa dyan, syempre ang hirap din naman kapag irritable ang mga jowa or asawa natin. Kaya tonight sa ating Chinitox, ano yung pag-uusapan natin? Akong bahala, ibibigay ko yung mga 3 date ideas ngayong tag-init. Diba? Hindi pa ina-announce na summer pero ako na mag-a-announce. Ang init na talaga. Ito na mahal, ngayong tag-init, pwede kayo mag-date. Unang-una sa mga malls, 'di ba? Maraming malls ngayon na available at open ng maaga, 'di ba? Maraming malls ngayon na talaga nga namang presko at malamig ang aircon. So gagamitin natin ang ating maximizer strengths, no? I-maximize nyo yung libre. Oy, totoo to, diba? Kung sa tingin nyo naman, total Friday ngayon, mag-weekend. So definitely, it's an opportunity for you or sa jowa mo or sa asawa mo na i-date mo sila. Katulad ng nanay at tatay ko ngayon, tinext ako, sabi ni Kim Chino, ma, yung parking ko uwi ako ngayong bahay. Sabi nung nanay ko, sige, nagde-date lang kami sa mall, uwi ka lang. Diba? Ganun lang. So kapag naiinitan, kapag tumataas ang bills ng kuryente, lumabas kayo to the point na pupunta kayo sa presko. Pupunta kayo sa makakatipid kayo sa kuryente, sa aircon, para fresh and at the same
same time, malamig ang ulo nyong mag-asawa o di kaya magjowa. Ay nako, hindi na kayo mag-aaway niyan. Ang pag-aawayan nyo na dyan, budget kung saan kayo kakain. Diba? Ganun lang. So kapag may problemang binigay, gawa ng solusyon, gawa ng paraan, padaliin ang buhay, palamigin ang ulo, mag-mall kayo, mag-window shopping kayo. Wow! Diba? Anyway, isa pa lang yan sa date ideas ni Kim Chino ngayong tag-init. Huwag ka mag-alala, hanggang 9 p.m. pa naman ako at meron pa akong 2 bala dito. Kaya huwag mong ililipat ang radyo kasi may exclusive. And at the same time, announcement ako na exciting. Tomorrow na to magaganap, ha? Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa estasyon na totoong mahal ka talaga. Di ba? 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, may-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sa
Sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katalino. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ikaw ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente
Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang parehas. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve.
Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Blip. Oh! Ay, Okay. Ang kasagutan kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi kalungkot. mapupunta sa OORAD. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan alam mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Ano pareha tayo? Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na.
Maskin, ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang-nalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba?
Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang? Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo?
kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya, ha? Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga, eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing, eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Nilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos mo lahat. Sasagat ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede. Na! Kasi it's already used anyway. Oh! Na! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Dilaan ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat? Hi! Guess
alam mo, lahatin mo na. Why? Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push. Push. Push, Mariana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, sige, more. Sige. Sige, Ganyan, ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay. Alam mo, Mora, hindi kita narinig, by the way, ha? Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita. I'm calm. I'm fine. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crop. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oh, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung... Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kimchi Chino! Opa.
Nagbabalik na ang radio DJ na talaga nga namang lumaklak ng kape ngayong gabi. Oo. Imaginein mo gabing-gabi na ay talaga nga namang meron pa ako ditong 20 na cold brew. Para meron akong lakas, enerhiya, and at the same time makapagsalita ako ng maayos, na may saya. May ganun din talaga, no? May mga tao talagang nasasarapan magtrabaho kapag merong kape, di ba? Parang, ayun na nga yung energizer or vitamins ni Kim Chi, no? Anyway, nagbabalik na ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino sa kanyang programang Chinitox, Usapang Pag-ibig mula sa spicy opa mo. Talaga nga naman Dahil nga sabi ko kanina, mahal, ang init na ng panahon ngayon. Kanina pumunta kaming Muntinlupa para magpamigay ng mga papremyo, kasiyahan sa mga tao sa Muntinlupa. Pero grabe yung init along the way nung kami ay bumabiyahe. 'Di ba? Kaya sabi ko kanina sa aming company driver na si Sir Hermie, sabi ko, alam mo, saludo ako sa mga riders natin na nakamotor lang pero bumabiyahe, pumupunta sa trabaho. Paano nila nakakayanan yung init? Tayo ang nasa sasakyan, parang kumukulo na yung utak ko. Kumukulo yung utak ko sa init. What more yung mga bumabiyahe na riders. Kaya saludo ako sa mga riders natin dyan. Basta eyes on the road and at the same time stay hydrated. At kung hindi kayang bumiyahe, wag na muna bumiyahe. Magpatila muna ng init ng araw, di ba? Kasi hindi mo rin makailan talaga right timing para bumiyahe ngayon, no? Na talaga nga namang ang hirap kumilos at irritable. Diba? Kaya nga ang Chinitox topic natin ngayon, mahal. Ito yung para sa mga may jowa dyan, may asawa. Naku, sinasabi ko sa inyo, pwede kayo mag-date sa mga lugar or sa mga events na talaga nga namang pasok na pasok kahit tag-init. Diba sabi ko sa inyo, ibibigay ko ang 3 date ideas ngayong tag-init. Sabi ko kanina, unang-una, mahal, ang pwede nyong date ngayong tag-init ay ang mall date. Diba? Alamin nyo yan. Alam natin yan. Anong alamin? Alam natin yan na sa panahon na kung saan tagaktak ang pawis natin, nanlilimahid tayo sa alinsangan ng panahon, i-grab nyo yung opportunity na naka-on ang aircon ng mga malls. Totoo naman. So, ang mahal na rin ang kuryente. So, why not grab the opportunity na pwede kayo mag-window shopping, pwede kayong kumain sa labas, di ba? Pwede kayong mag-relax or manood ng sine. Saan? Sa mga malls. Diba? Maraming activities, maraming pwede nyong gawing magjowa o kahit in a relationship kayo pero walang label. Pwede kayo mag-date sa malls. Diba? Pwede yan. Window shopping kayo, libre ang aircon, hindi kayo matcha-charge ng Meralco ngayon. Nagmahal yung kuryente ko. Ewan ko ba? Hindi ko na alam kung saan hugot ang pera. Kaya kapag ako nagkaroon talaga ng kalandian or may makadate ako, ay nako, araw-araw tayo magmumol para presko na tipid pa. Ito, mahal, pangalawang date idea ngayon tag-init. Walang iba kundi ang concert dates. 'Di ba? Aminin nyo, ang mga concert ngayon usually naman sa mall yan. O di kaya kung hindi sa mall, pwede yan sa mga sa mga public places na kung saan ginaganap ang concert, wala na yung araw kaya hindi kayo nanlalagkit. 'Di ba? Kung nagsasawa ka na sa bahay, lalabas tayo. Kung nagsasawa ka na sa window shopping, nakapagpalamig ka na sa mall, pumunta ka ngayon sa concerts. Hindi lahat ng concert may bayad Hindi lahat ng concert ay talaga nga naman kailangan mo pang bumili ng ticket sa mga websites. Diba? May concert ngayon na talaga nga naman libre, sasaya ka pa at pwede mong isama ang mga jowa mo, asawa mo o di kaya kalandian mo kahit hindi pa kayo.
Di ba? Katulad ng hatid saya ng 90.7 Love Radio Manila. Oo, kanina nasa Muntinlupa kami. Bakit? Kasi tomorrow na to, hatid saya concert namin, libre. Oo, wala kayong babayaran. Lalo na kung malapit kayo sa Muntinlupa, a-attend na lang kayo. May pa-premyo pa, may concert pa. Diba? Ganyan kami kagalante. Anong meron bukas? Hatid saya concert na po ng 90.7 Love Radio Manila. May 30 yan, 2026. Saan? Sa Southville 3, Covered Court, Muntinlupa City. Mag-umpisa tayo dyan 6 p.m. Tuloy-tuloy na yan. Kasama ang ating mga hatid saya artists. Sino? Republican, Breezy Boys, Jojo Mendres, Maharlika Hood, and MUB Band. Sabay-sabay tayo magkrakrakan dyan. And aside from that, may chance kayo manalo ng appliances, bigas, cellphone, tapos may cash pa. Diba? Marami pang iba. Makikita nyo pa kami mga DJs dyan kasi kami mag-host ng event. Diba? A-attend na lang kayo. Wala kayong gagastusin. Diba? Nakikita ko na yung mga natin, Chino Pops at Kabisyo natin sa online kasi naka-live tayo. Sabi nila, pupunta sila kasi malapit lang sila sa Muntinlupa City, Southville 3 Covered Court. Diba? Maraming salamat And of course, this event or this libreng concert was made possible because of Astron. Di ba nga sabi sa inyo, sulit and quality na appliances? Of course, it's Astron. Kampante kang gamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo. And of course, for quality rice, maraming salamat po. Goldmine Rice, Goldmine Farm to Market, now available for franchise. So, di ba? And of course, itong hatid saya ay talaga nga namang made possible as well of our favorite pasalubong ng bayan. Walang iba kundi ang Dunkin. Uy, sarap din ng kape dyan sa Dunkin. Talaga nga naman. Ganun lang ka-basic, mahal. Bukas, see you para makita mo na rin ako in person. Makita mo na rin ang Love Radio DJs in person. Tapos may chance ka pang manalo ng mga papremyo. Magsasaya lang tayo dyan. Muli-muli, hatid saya ng 90.7 Love Radio Manila. Diba? Anyway, sa mga nakatutok sa radyo, kami po ay naka-live sa 90.7 Love Radio Manila TikTok page at Facebook page. Kaya naman, kung gusto nyo ng online kulitan, punta na kayo doon. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Hanggang 9 p.m. pa ako. Kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ito ba'y nalulungkot, nababalot pa ng puot, maraming hinanakit sa mundo. Hindi alam anong gagawin, kundi ubusin ang oras sa gym. Yung bangs ko naman, anyway, baka makapiright na naman kami. At mayari na naman ako kay Boydy kapag nakapiright. Copyright. Hi mahal, good evening, maayong gabi sa inyong tanan. Si DJ Kim Chino po to ng 90.7 Love Radio Manila naka-live sa ating Facebook page at TikTok page ng 90.7 Love Radio Manila. Good evening at happy Friday. Muli gusto ko lang pala sabihin, hangover every Thursday, hang out with your favorite artist. At Star City open yan from Tuesday to Sunday. Kalapit lang yan dito sa amin. Ano sabi ko? Tuesday. Wait, ang Star City, tama naman, Tuesday to Sunday open yan. Kapag Tuesday to Friday, 2 p.m. to 10 p.m. open. Saturday, Sunday, 1 p.m. to 10 p.m. yan open. At malapit yan dito sa 90.7 Love Radio Manila booth. Kung kayo ay pumunta dito sa Star City, pwede kayo mag-drop by. Di ba? Anyway, gusto ko lang pala sabihin para sa ating online community mga kabisyo, kung ikaw ay taga Muntinlupa,
Ay nako, kanina nasa Muntinlupa kami kahit mainit, pero grabe ang init din ng pagsuporta sa amin ng 90 sa 90.7 Love Radio Manila. Hatid saya po. May 30, bukas na yan, Sabado, mag-umpisa tayo ng 6 p.m. Of course, kasama namin ang mga artist na mga kumanta ng inyong mga OG songs. Diba? Ito yung mga Friendster era nyo pa. Shoutout natin mga tita at tito dyan na talaga nga naman naabutan ng Friendster na kapag open ng kanilang profile, biglang tutugtog ang mga kantahan ng Republican. Diba? Nandyan po ang Republican, Breezy Boys, Jojo Mendres, Maharlika Hood, and MUB Band. Oo, ganyan ka jumpak, ganyan ka rakrakan. Of course, pwede rin kayo manalo ng mga appliances, cellphone, cash, at marami pang iba. Hosted by Love Radio DJs. It's your opportunity para ma-meet nyo na rin po kami. Ang mga boses sa likod ng radyo na pinakikinggan nyo araw-araw. Uya, mahala kapag Chino Pops ka bukas at sabi mo, kunwari narinig mo to, napanood mo to, pumunta ka Muntinlupa, Southville 3 Covered Court sa Muntinlupa, sabi mo, Kim Chino Pops ako, or Kim Chino dahil sa'yo nandito ako. Gagawan ko na sana makita kita bukas. Yan, see you. Kaya kanina nung pumunta kami sa sa Muntinlupa, ay naku, sinasabi sa inyo, ang daming pupunta tapos nagre-require or nagre-request ng t-shirt from Kim Chino. Ang akin lang naman, wala ako ganung karaming t-shirt pero gagawan ko ng paraan. Yung mga dyan, yung mga mauunan na makita ko. Na-excite tuloy ako ano kayong pabango gagamitin ko bukas? Na-excite ako bukas for tomorrow. Hi Steph, hi Kim, hi Tin. Uy, nandiyan na si Joben Martin, ang aking... Uy, Sir Joben halos 1 taon na yung natin, kotse natin. Pero nasa pa lang ako 8K, 8.5K pa lang tayo. 8.5K ang mileage. Taga sana all na lang kaming malayo sa Muntinlupa, sabi ni Louie. Uy, malay nyo, susunod na yung lugar nyo. Pero kung meron kayong mga kakilala meron kayong mga tropa, tapos gusto nyo ma-meet si Kim Chino or pa-videoan si Kim Chino ng greetings in person, papuntahin nyo na yung mga tropa nyo. Muli Southville 3 Covered Court, Muntinlupa City. Papuntahin nyo na dyan as early as 5 p.m. Baka maubusan sila ng ng spasyo. Pero malaki naman yung covered court, nakita ko kanina. MJ, hello! Exam niya raw bukas sa Arellano. Uy, MJ, hindi kita makakalimutan kasi ikaw, isa ka sa mga dahilan dati kung bakit nagigising ako sa aking trabaho. Nagpapadala yan ng matcha. Maraming salamat, MJ, tsaka galingan mo sa exam mo. For sure, papasa ka niyan. Hi! See you next week po. Nag-internship ako dyan sa company nyo po kahit... Uy, si Tin nandito. Hi, Tin! Inaanto ka ba now? Ay, grabe. Ikaw uuto ka pa Pero kung magpapadala ka ng matcha, okay lang naman. Matcha latte na walang sugar. Oo. Go, G na yan, G. Hi Kim Chino, hi Pao, hi Ryan. Paano po? Hi naman po isang hi naman po. Hi Ryan Cueto. Alam nyo, minsan kapag nalulungkot kayo, always remember na minsan, parte ng pagiging tao ang maramdaman ng lungkot. Oo. Sino ba sidekick mo now? Si Boy Dot. Si Boy D. Favorite ko si Boy D. Boy D, ano ba iniinom mo sa Starbs? Boy D, matcha ka rin ba? Matcha. Same kami matcha, pero kay Boy D may yung normal. Oo. Di ba nabigyan na tayo ni MJ dati? Na-receive mo yan, di ba Boy D? Yes. Yeah. Thank you, MJ. Thank you raw, MJ. Sinasabi ko sa'yo, baka maging jowa mo to si Boy D. Ay! No comment.
Latte lang sa'yo. Hindi baka kasi kapag naglatte ako or Amerikano, hindi ako makatulog mamaya, maaga ako. Hirap tumawa, sabi ni Princess. Boy, di basahin mo yung comment ni Princess. Baka maban ka. Baka maban kami ko. Ipipin niya pa talaga. Hoy, Princess! Bakit mo naman sinashare pa yung ganyan? Ewan ko ba sa mga ano? Baka na-imagine tuloy ni Boy D. Tawa-tawa si Liam. Hi, Luisa! Uy, grabe. Iba talaga yung alam mo, bumubulwak. Na-imagine tuloy ni Boy D. Medyo graphic din kasi ito eh. Hala, hindi nasira yung comment section ko sa ano. Uy, nandiyan si Naldo. Hi, Lynn. Hi, Steph. Maayong gabi. Yung mga nagpapa-shoutout dyan, go. Pa-shoutout lang kayo tapos sabihin nyo na rin yung pangalan at kung saang lugar kayo para isang pasada na lang natin. Di ba? Sorry na, sabi ni Princess. Shoutout naman, taga Zamboanga del Norte. Ako sabi ni Mac Elopre. Uy, shoutout natin. Kamusta kayo? Uy, okay naman. Sobrang saya nung campaign namin or pagpunta namin sa Muntinlupa kanina. Ang dami nanalo, ang daming tawanan. Maraming salamat ha. Yung mga taga Muntinlupa dyan, bukas po may libreng concert kami. Hatid saya concert ng 90.7 Love Radio Manila. And of course, made possible by Dunkin. Pasalubong ng bayan. Favorite ko talaga tong Dunkin na to eh. Yung kape dito eh. Julie, punta ka ha. Shoutout ko si Julie Ann Diaz. Julie, punta ka bukas ha. Taga Muntinlupa ka na eh. Ha, Julie ha. Julie Ann. Tapos sama mo na yung mga ano dyan, yung mga kamag-anak mo. Nasa Muntinlupa ka naman na. Malapit lang naman to sa Southville 3 Covered Court. See you ah. Libreng concert tomorrow, 6 p.m. That's smile though. Thank you. Uy, nandiyan na si Alexander, nagsuswimming. Sakto, mainit ang panahon. Taga doon po ako. See you, Julian ha. Taga doon lang din pala siya Julian Diaz, sabihan mo na rin yung mga tropa mo, yung mga kamag-anak mo, may libreng concert tayo from Love Radio Manila. See you ha, sabihan mo ko kapag nandun ka. Kung nandun din ako. Tapos sa maganda dito, libre lang yung concert nyo, may chance ka pa manalo. Kapag sabi, Kim Chino, ako si Julian. Agisa kita t-shirt. Agisa kita t-shirt ng Love Radio Manila. Hatid saya concert ng Love Radio Manila. Alam yan ng mga barangay, yung barangay dyan sa, sa Southville 3. Hi, mahal, punta ako. Sige, punta lang kayo. Basta sisigaw kay Kim Chino. Agisa ko kayo t-shirt. Kim Chino dito. 5 p.m. 6 p.m. ka pumunta. 6 p.m. para hindi mainit. Sabihan mo rin yung mga kamag-anak mo kasi ang dami kaninang pupunta. Ha, see you. Sama mo na yung mga kamag-anak mo. May chance kayo manalo ng bigas. 1 kilo uuwi mo. Tapos, ano pa ba? Tapos meron ding appliances. Sabi mo, Julian, may cash prize din. Cash prize. Imagine niyo, a-attend lang kayo Muntinlupa. A-attend lang kayo, libre to. Libre. Kim Chino, close ang Starbs. Pwede ba ibang brand? Ano bang brand pa yung ibang masarap na na matcha, Boy D? Shuttle's best daw. May matcha ba dun? Meron, Jabakula. Ano? Jabakula. Shuttle's best daw, Jabakula. Actually, di ko pa natikman yun, pero no sugar akin. Kay Boy D, yung regular. Anong game?
Ay. Mamaya kung ano yung mabasa ko. Mga buwisit kayo. Yan na naman ka. Mamaya mayari na naman tayo. Uy, ang daming tao sa FB. Huwag na tayo magkalat. Uy, alam mo, the best yun. Totoo naman, the best. O, lalo na kung notit. Di ba? Papa P. No, kapag notit. Eh. Hoy, wala akong sinasabi Ang akin lang. Wala. Ayoko na. Good evening, Kim Chino. Hi, Nelda. Hi, Lyra. Hi, Steph. Hi, Kim. Hello, maayong gabi. Walang sinasabi pero alam na. Ano ba yun? Pinag-usapan natin dito yung matcha latte na ano. Kim Chino, ang sarap talaga mag-swimming sa swimming pool dahil mainit ang panahon. Oo nga, no? Actually, may company outing nga kanina dito eh. Ay, kanina, nung nakaraan dito sa amin, hindi ako naka-attend. Hi, DJ Kim. Hi, Lyra. Hi, Jenny. Maayong gabi. Medyo matcha na walang ngipin. Hindi. Paano ba ilulusot yung notit? Binasa ko lang yung mga tinatype dito nila Papa P tsaka ni Boy D. Wala akong hindi ko malusot kung saan yung notit na. Hindi, Friday naman. Friday. Di ba kapag Friday? Kapag Friday, okay lang. Kapag Friday, okay lang yan. Tsaka gabi naman na si Kim Chino. Notit kapag nag-i-smile minsan masarap yun. Kapag ngumingiti. Di ba? Okay lang yun. Masarap din minsan yun. Ganda naman ang ngipin mo. Maraming salamat. Actually, pupunta na nga ako sa dentista ko this week eh. Mag-i-schedule na ako. Hintay, Boy, di mamaya na tayo mag-end live. Hintay muna natin yung feedback ni MJ. Para meron tayo iniinom. Order please na Kim Chino. Ano yung in-order mo, MJ? Lakas mo, Boy, di Ano yung in-order mo? Baka iba yung na-order ni MJ. Watching here, taga Isabela pa rin ako. Ano meron sa mo? Starbs ulit. Oh, thank you, MJ. Anyway, MJ, ano yung exam mo bukas sa Arellano? Kamukha mo si Catherine. Alam mo, may mga nagsasabi nga sa akin yan. May mga nagko-comment sa mga videos natin. May hawig daw ako kay Catherine kapag ngumingiti. Baka yung ngipin. Baka yung ngipin lang. Oo, sa ngipin. Basic, sabi ni Ton. Grabe, napakaganda talaga ng ngiti mo, sabi ni Claire. Uy, maraming salamat, Claire. Kaya talaga nagla-live si Kim Chino eh. Maraming salamat din sa mga nag-heart ng ating live Maraming salamat, na-appreciate yan ni Kim Chino. Anyway, hindi kami magsasawang mag-promote bukas para ma-meet nyo ko in person, ma-meet nyo lahat ng radio DJs. Kami po ay pupunta sa Muntinlupa City Nandyan kami sa Muntinlupa, manlilibre kami ng concert, manlilibre kami ng palaro, papremyo, pera, appliances, bigas, name it, bibigay namin. Pupunta na lang kayo, libre, free concert. May 30, Hatid Saya concert po namin ng 90.7 Love Radio Manila. O, katulad ni Chean! Sige hagisan kita ng Sabi ni MJ, major subjects under EAP. BSBA ang kanyang college program. Uy, kayang-kaya mo yan. Basicin mo. Ewan ko kung yung exam mo, magbibigay ako ng general tip. Kasi kaka-exam ko lang nung last week. Nag-exam po si Kim Chino ng certification
Kapag nag-exam kayo tas multiple choice, tas may mga mahahabang choices sa ano nga, may mga mahahabang choices. Always choose the longest one. Kadalasan, hindi ko naman sinasabi, kadalasan po yung longest choice sa multiple choice ay talaga nga namang tama. Alam niyo na, isang tip yan. Another tip, kapag may all of the above, none of the above, usually kapag hindi nyo alam sagot, yun yung tamang sagot. Yun yung piliin nyo. Yung mga tip, kasi nagano meron kasi akong, ano man tawag dito? Meron akong PRC certification. Eligible tayo. Kung tayo ay magtatrabaho sa gobyerno, meron tayong eligibility for that. Nag-exam tayo niyan. And lastly, ang recent exam ko na ginawa ko yung ganong practice ay na-forget ko pala lagyan ng extra mo kasi okay na yan MJ basta walang sugar. Anyway, ang KBP certification. KBP certified po tayo ditong DJ. So imagine niyo DJ. Siyempre DJ tayo, dapat meron tayo lisensya, hindi tayo kolorum. Dala ako matcha bukas, no syrup and sugar, sabi ni Chean. Uy Chean, thank you pero presensya mo lang okay na. Kahit hindi ka na magdala, mamaya hassle pa, bit mo yung matcha. Noted yan, galing. Balikan mo ko MJ pag pumasa ka ha. Press 1 to extend, sabi ni... ano extend? Binubudol nyo na naman ako ha. Press 1 daw kung gusto nyo mag-extend pa si Kim Chino sa live. Hoy, binubudol nyo na naman ako ha. Huwag kayong mag-1. Paano tayo magpapahinga? Sabi ni Rodsho, legit yan, yung longest choice dun sa multiple choice ay tama. Oo, actually I can vouch on that. Ang dami ko ng exam na tinake. Oo. Gusto ko yung t-shirt mo DJ Kim Chino. Legit yung longest kaya nga pinipili ako. Ako rin kaya lagi akong pinipili. It's the longest choice. Kaya kapag mahaba talaga, pinipili. Diba? Ito si Boy D tsaka si Papa P. Pinipili ito kasi mahaba. Boy D kaya pala pinili ka agad-agad Boy D, pinili ka na ba? Ay, grabe, para iba yung long na pinipili. Mahaba pasensya. Ako, 'di ba? Mahaba pasensya ni Kim Chino kaya lagi akong pinipili. 'Di ba? Ayaw nyo ba ng taong mahabang pasensya? Minsan lang mapili sa none of the above pa, sabi ni MJ. Mahal, see you on Monday. Nag-internship ako dyan. Uy, nakuha ka na internship, Tin? Talaga? Nakuha ka na internship dito? Saan ka napunta? Sa Yes? Yes, Easy Rock, RH Love. Saan? Mga ano namin yan sister company namin yan. Maraming salamat sa mga nag-hearts ng live natin Maraming salamat, na miss ko yung ganitong... Grabe, nakakahawa yung tawa mo, sabi ni Joke. Hi Joke! Frost Ray, hello, maayong gabi, ba't wala sa TikTok? Nandun kami, naka-live din kami sa TikTok. Enjoy your matcha. Baka hindi na ako umabot ng online ka. Maraming salamat MJ. Bless you. Galingan mo bukas Maraming salamat sa pa-drink mo ngayon. Kim Chino, pwede. Pwede ka ba? Saan? Grabe, ang dami na naming hearts. Uy, maraming salamat sa mga pumupuso sa live ni Kim Chino. Anyway, papunta na raw ang ating matcha, Boy D. Ikaw, Boy D, nakakarami ka na. Tapos may love life ka pa. Parang unfair na yun Ang gwapo pala ni Kim Chino. Imposibleng wala ka love life. Alam nyo lagi yung sinasabi wala nga. Inuuto-uto nyo pa ako. Ganda gabi Kim Chino, kahit saglit lang, sabi ni Gloria. Hi Mary! Maraming salamat MJ sa pa-starbs mo
Yes, mahal. Oh, sa ER ka. Uy, good to know. Galingan mo. Masaya dyan. Basta MBC, masaya yan. Anyway, mahal, oras na. Boy, di let's go. Anyway, mahal, maraming salamat. Maraming salamat sa pagkulitan kay Kim Chino sa live. Talaga nga naman kapagkulitan sa live, Next week, magkukulitan pa rin tayo sa live sa YouTube naman. Tapos meron tayong mga exclusive programs, usapan. Nako, ang solid niyan. Ang solid, ang basic. Anyway, Mal. Maraming salamat. At syempre dito ka lang sa amin hanggang 9 PM pa naman ako sa 90.7 Love Radio Manila naka-ere, ha? Okay, bye-bye, mahal. Maraming salamat. Happy Friday. Bye-bye. Love you. See you tomorrow, Muntinlupa. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan. Maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy. Hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
Anyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito Ay, hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi mo. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Yes. Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bintay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Kimchi Chino! Upa. Oh, Ale, nasa langit na ba si Kim Chino? Kuya, ganun yung pakiramdam kapag good vibes ang jowa mo. 'Di ba? Ganun yung pakiramdam kapag masaya yung jowa mo, hindi irritable, walang toyo, parang nasa langit. Paano ngayon? Ang init ng panahon, irritable si jowa o di kaya si asawa. Naku po, parang trial sa dagat-dagatang apoy. Anyway, nagbabalik na DJ Kim Chino, ang spicy opa nyo sa kanyang programang Chinitox Usapang Pag-ibig by yours truly, DJ Kim Chino. Uulitin ko lang. At di ba nga sabi ko sa inyo, sa panahon na kung saan ang lagkit, maalinsangan, nakakainit ng ulo, irritable, ay naku, akong bahala, ibibigyan ko kayo ng mga ideal dates ngayong tag-init para naman hindi kayo maghiwalay o di kaya hindi kayo mag-away. Ito na, recap na tayo. Sabi ko kanina, mahal, unang-unang date idea ngayong tag-init ay ang mall date. Diba? Punta tayo sa mall para hindi tayo gagastos ng pangkuryente. O aminin natin, tumaas ang kuryente natin, tumaas ang bill ng kuryente natin to the point na minsan kailangan mo nang magtiis na magbentilador. Diba? So kung gusto mo makaiwas sa mataas na bill, lalo na ngayon parang manaka-naka or naririnig na natin sa balita na magtataas na naman sila. Yari na naman tayo mga nasa laylayan o di kaya nasa middle class kasi ang ending, ay nako, saan na naman tayo kukuha ng pambayad? Kaya ngayon kung ikaw ay may love life, isa yan sa pwede nyong i-consider, di ba? Window shopping, punta kayo sa mall para malamig, presko, tapos hindi nyo na problema ang alinsangan ng panahon. Di ba? I-maximize nyo, libre lang naman yan eh. Ang problemahin nyo na lang saan kakain, di ba? At ang pangalawa, sabi ko kanina, mahal, ay nako, pwede nyo ring i-consider ang mga concert date, 'di ba? Usually naman yung concert date sa malls yan, malamig o di kaya ginaganap ang concert hindi naman tanghaling tapat, 'di ba? Minsan naman or madalas gabi yung wala ng araw.
'Diba? Hindi naman din lahat ng concert ay binabayaran. Hindi naman lahat ng concert ay kailangan mo pang umorder online sa internet. Hindi. May mga libreng concert katulad ng Hatid Saya Concert ng 90.7 Love Radio Manila. Oy, grabe, na-segue ko pa yun. Hindi, ito po yung libreng concert ng 90.7 Love Radio Manila. Bukas sa po yan. Libre lang to. Meron po kaming mga papremyo, cash prize, appliances. Tapos, libre ang mga kanta ng artist natin. Oo, Hatid Saya Artist. Sino-sino yan? Republican, Breezy Boys, Jojo Mendres, Maharlika Hood, MUB Band. Saan yan? Sa Southville 3 Covered Court ng Muntinlupa City. 6 p.m. po yan. Pumunta kayo dyan kasi hosted by Radio DJs ng 90.7 Love Radio Manila. So imagine niyo, libre yung pagmamahal namin sa inyo tapos hindi pa kayo pupunta. Hindi! Pumunta kayo dyan, kalad ka rin nyo yung mga kaibigan nyo, relatives nyo, kamag-anak nyo, kabit nyo. Ay, wag pala yung kabit, baka nandun din yung legal wife or legal husband. Yari pa tayo. Papuntahin nyo, libre lang po yan para ma-meet na rin kita in person, mahal, kasi looking forward talaga ako makita kayo. Muli, libre lang po yan. Meron po mga pa-premium na rin. Umattend lang kayo, nanood lang kayo, nakipagkulitan lang kayo sa amin. May mga libreng appliances pa yan from Astron. Diba? Sulit na appliances na kampante gamitin araw-araw. Muli, Astron, alagang maaasahan mo. And of course, rice or libreng bigas sa panahon ngayon. Ang mahal na ng bigas. Huwag kayong mag-alala, sagot na namin ang quality nyong bigas. Goldmine Farm to Market. Available na po yan for franchise. Muli-muli, Goldmine Rice. And of course, itong Hatid Saya concert natin is made possible by Dunkin. Pasalubong ng bayan na talagang nga namang favorite ko, mahal. Favorite ko yung kape tsaka yung donut nila. Maraming salamat, Dunkin. Muli-muli po mga taga Muntinlupang Kabisyo dyan. Punta na po kayo bukas, 6 p.m. Southville 3 Covered Court, Muntinlupa City ng 90.7 Love Radio Manila, free concert. Diba? Pangalawa pa lang yun, free concert. Meron pang pangatlo pala, mahal. Oo, ito yung sinasabi natin na pangatlong date ideas ngayong tag-init. Syempre, ayaw mo na lumabas. Or di kaya tapos ka nang umattend sa Hatid Saya free concert ng Love Radio Manila. Ang next na date natin ay staycation date. Oo, manahimik na sa bahay. Total patulog ka naman na yan, gabi na, that would be the time na pwede ka na mag-on ng ventilador, want to sawa, aircon, want to sawa, nakatipid ka na ng kuryente, that's for sure. Di ba? Palipas muna kayo ng init sa araw or palipas muna kayo ng init sa labas or palipas muna kayo ng init sa concert na Hatid Saya ng 90.7 Love Radio Manila. Tapos kapag pagod na, it's time para magbembangan. Wow! Imagine niyo, pareho na kayong good vibes, di ba? Pareho na kayong masaya, pareho na kayong nanalo ng raffle, ng appliances o di kaya pera from Hatid Saya ng 90.7 Love Radio Manila free concert sa Muntinlupa. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, iba na ang cuddle. Di ba? I-maximize nyo lang. Punta ng concert, punta ng mall, tapos magstay sa bahay. Yun yung mga date ideas na pwede nyong gawin tag-init. Para na rin sa relasyon nyo, para tumibay. Di ba? At the end of the day, meron tayong mga choice, meron tayong mga karapat-dapat na lugar, events na pwedeng puntahan, magjowa, mag-asawa. You just need to choose. Marami pang iba dyan, ha? And sana tumibay ang relasyon nyo at huwag kayo maghihiwalay dahil lang summer or tag-init ngayon. Diba? Anyway, mahal ako'y sisibat na pala, oras na. Imagine niyo naubos yung oras natin. Ang bilis ng oras natin. Iba talaga kapag nag-e-enjoy. Muli see you tomorrow, Muntinlupa. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Ako'y babiyahin na muna pa uwi. Pero huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, huwag nyo ililipat ang estasyon. Dito lang kayo. Dito ka lang
sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Happy Friday! Happy weekend, mahal! Metro's #1 Love Radio. Basic!